Okay. So, ang tanong po ay, bakit hanggang ngayon ay wala pang anumang investigasyon na isinasagawa sa lahat ng mga opisyal, ng dating opisyal ng kabinete na binanggit? No, yun po ang importanteng tanong natin dito. Bakit hanggang ngayon ay wala pang tayong naririnig na anumang investigasyon? Let me mention that on March 30, meron pong private individuals led by David Michael San Juan, former Representative Franz Castro, among others, who filed a letter or a complaint to the Ombudsman para imbestigahan ng mga ito. To the Ombudsman, please. Ombudsman Rimorya to respond. Wala ho siguro naririnig sapagkat hindi ho namin trabahong ipabalita yung aming pinakukulo pa. Kasi nga, hindi ho madaling magbuo ng kaso. Ang pagbubuo ng kaso ay base sa ebidensya. At hindi ho natin maaaring ipamalita sa tao ang bawat kilos na ginagawa namin. Yun lang po, sana humihingi lang kami ng kaunting pag-unawa sapagkat kung ilantad po namin lahat ng aming ginagawa, di alam na ho ng aming mga sinusundan ang aming ginagawa. Dapat ho kasi may panahon na tahimik po tayo sa kaso. Pero wala ho kami pinababayaan. Sasabi ko sa inyo yan. Wala ho kaming pinalulusot dito. Ito po ay lahat ay base sa ebidensya. Kagaling nga lang.